Pawawara kabisan sa uga panahon kay kultura. Hindi hantong mag-awaray nun. May sa pera pagkasigluan lumabay. Pinisuhan ang mag-awaray. Pagpapabiling lagi hapon di sa lunalun kay maupay kunman. Kurang sa sarayawan. Pagpapadayon na kabisan sa lugay ni Rasyon. Kurat sa lagi hapunan ay isang diin nga sarayawan. Ibu makikitaan kurat sa katubar at inaanigan. Dahil kung hindi mawara magpapamigaw sa sarayawan. May kurat sa kulang nagatagkanihawan. Kurat sa nakakaritung bisan di sikat iyapon. Nabinahabag ang rupanron. Kurat sa maupay sayawon. Ay kuligaw at matukahan sa kaywaray kagugalugian. Kaya di mo abiligan ng sayaw higi-higitan. Salin malipadi halala pasarayaw na kita akalibayat ngat karisuan ikpadayon. Sige ang damna ito di mo ikarala. Kulbubus pa ito dali pagmasukli na. Pag-aro ang damla kay baging masulga na. Yan naging pagsayawhan tuba. Kagurat sa tawagahan ngalan mo ginahanglan listo ka. Dali ang ipasulog pa iton. Ipasap ng mapasupasupapon na tangan. Ayaw kita pag-ilalang-alang. Ilan mga oras kung nawalon. Mahibol sa iniga-higayon. E kung maghihinay-hinay ka pas, tagabaunang ka. Ayaw gusto na dalain mo dito makan. Salit sangkay, ayaw paulit. Pag-tuni ka makalkansi. Kakaragalimugin bayan. Kung di ba tumatahing kamyag. Kung may oras ka pikahi. Kung makalugar ka piragi. Maliguruhi ko, ayaw pagbaunsi. Okay, damo ka salamat Francis and Maricel ang iyong mga panyang pagsayaw. So we would like to acknowledge the presence of our Kagawads, Kagawad Jaime Pagilaran and Kagawad Martoni Ogana. Thank you for coming. So para may da premyo hita it mga Kagawad nga adi. So we would like to request a special aminodo and to be performed by Kagawad Martoni Ogana and to be paired by our visitor, no other than Miss Elizabeth Abadjes. Aminodo number, Kuratsa kita. Lilibet Abadjes.